Yan. nasa... Alin po dyan yung ano, yung bed frame na founder? Ayan po, yung pinoforma. Ay, yung pinoporma na. Ito. Mas maganda rito, dahil matanda yun, lagyan mo na ng suporta sa gitna. Hindi, sa gitna lang, centralized. Iipitan mo siya dito. Iipitan mo siya ng kahoy dito. May poste sa gitna. Nakuha ka na. Halalagyan ng paa. Sa gitna po, sentro. Apo, sentro. Kasi nakapag-alala eh. Tandaan kita eh. Tapos gusto niya, nakakasandal po lagi. Asan ba yun? So, yung bird dito is 100 na. Picnic table. Muna lang. Ito po yung mga pandala sa Pampanga. Ayan, ayan. Meron na po tayong ma-i-display doon. Ay, ano po yan? Ano po yan? Ito na po. Kukulain na po. Gigilin. Ano po yung founder? Bed frame? Bed frame, queen size with drawer. Tapos ito, double with drawer. Ang wala na lang ay single without drawer. Hindi na po kasi nagkano na single na may drawer. Pero may double deck na. Lagyan na lang, kasi baka malito kami, lagyan nyo na lang po ng sugat sa ano, Yeah. sa plastic. Yan, tapos, paano yan? Tapos nasa Malbar yung mga resto table. Tatlong set lang muna. Apo. Good morning mga boys, papakita po sa inyo yung mga binibenta po namin mga furniture. Katulad po nito, bed frame. Yan, double po yan. Tapos ito po pambalot, nagbebenta na po kami ng pambalot. Sa mga naghanap po ng pambalot, available po dito sa amin. And ito po yung sofa. Ayan, ganyan po yung ginagawa po namin, binabalutan po namin ng plastic para po hindi malikabukan. Sa mga nangangailangan po ng pambalot, pwede po kayo umorder sa amin. At sa mga naghanap po ng power tools ay naarkila, pwede po kayo mag-arkila sa amin dito sa Jimmy Woodcraft. Yan. Ang pwesto po namin ay along the highway. Available din po dito sa amin ang mga palutsina po na pampiyesa. Sa mga naghahanap po, ay tapo, ang dami po namin stock ngayon. Pwede po kayo pumunta rito. Sila nga po pala si Poundera, asawa po ni Boss Jimmy, at ang aking asawa po na si Madonna ni Aqua. Yung pong nasa bandang kaliwa. At ito naman po aming pwesto dito sa Barangay Makiling. Welcome po sa Malbar Branch dito sa Batangas. Ito po yung aming pangalawa pong branch dito sa Malbar. Tara po, pasok po tayo. Yan, Batangas po. Ito po yung mga produkto. Yan. Resto table with ano po yan, for stall. Ito yung mga pyesa. Binibenta po yan. Hey, kamusta na? Ano yung balita? Kamusta na? Ito yung pwesto mo, ganda ng pwesto mo. Tawag ka muna eh. Solo pa lang dito, solo. Ay, hindi pag-iiyak wag. Hello baby. Kaya kasi racing. Ano to? Ito po yung ano. Section table Ito yung na. mga... Yung may design. Apo. Wave, naka-wave naman siya. wave yan. May design talaga, no? Ito babe, oh. Dito babe. Dito. Dito ka. Dali kita mo. Sariling design ni Kuya yan eh. Oh, sabi ng powder. Wala kaming kinayaan yan. Sariling design yan. Oo. Ganda. Ano gusto ng customer ah? Oo. Ako binapatakan po yun. Hanapin mo na lang lutang mo. Kaya na makuha nila sa pati. Oo. Ayos ah. Quality naman population ko eh. Mag-isa ka lang din po, carpenter. Ito basta dalawa. Pag marami dito, at napapadala ko ng tao. Apo. Ganun din naman po, pwede mangyari sa atin doon. Pag medyo nalangan eh, hindi namin yung order. Medyo hindi ka kaya nila Pwede tigyan. na ako eh. Meron pa. Ganda. Walang yung kagaya yan. Sariling design sa Design na. Ayos. Kaya ipapatakan ko muna. Paano sukat nito? Ano po sukat nito? Ito, 158. Kaya niya sukat niya. So lalagyan ng CPN ng monitor, saka isang monitor.
Okay. Lagyan ng isa lang daw. 158 by yung taas, Ito, 47. 47. 7. 43, 47. 43, 47, 48. Ay, yung presyo magkano po? 23. 23. Oo nga, pwede na. Ayos na Ano ayos. naman ang gawin yan? Kung tatagalan ako doon sa aking order ng tig- Tsaka sa ngayon, dito pa lang yung itsura dyan, maganda na. Eh, pagka nakulayan pa yan. Ay, bukas Ah. na. nakita mo kay Sergio yung ginawa mo sa kapitan dito sa Lipa. Kapitan. Napakalupit. Yung yung counter table. May pula. Opo, may pula. Kakulay ng barangay hall. Oo nga, oo. Si kapitan yan. Ito ang shop Kapitan ng- dito sa Malbar. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga furniture o gusto nyo po magpagawa ng inyong customized design at sa sukat, mag-message lang po kayo dito sa aking number +63951 323 3572 para po ma-estimate po natin ang inyong ipagagawang custom design. Ayan po, katulad po nito, napakaganda po ng pagkakagawa. So kung interesado po kayo, message nyo lang po kami sa Facebook namin, TNT Aqua Keano II. Yan po yung aking Facebook. Message nyo lang po kami dyan. Thank you po and God bless.